Hello, Asia, Esteva. Hello, sir. How are you? Good morning. Aquasia. Hello, sir. I'm from Philippines. Hello, good morning. Sir.
Hi, hi, hi. Miga, miga, love, shout out. Sis Arlie, miga, love, shout out. Naglalaba ako, sis. Sir Chano, miga, love, shout out. Taito Niba, hello. Ito kami sa Tower C, hindi Tower B. Mamaya, lilipat kami. Mamaya, puno. Alam nyo ba guys, sa karamihan nitong kondo na to, puno, pulibok. Grabe, napunta kami dito sa dulo. Hindi doon sa harap ng MOA. Lilipat kami doon kasi mas gusto ko doon. Doon o. Yung tower na yun. Lilipat kami doon. Mas gusto ko yung view doon kaysa dito. Mamayang hapon. Asan? Asan sir yung ninja mo? Andun sa isa? Ah, okay, okay. Silipin ko. Aray. Ah, Kuya Chano, dito sa isa. Yun o. Sabay-sabay nag-live si Tres. Kasi kanina, ang daming tao dito sa isa. Nasa 23. Tapos nag-live ako dito sa main. Wala nang tao. Ayan. Meron ka ng jacket, sir. Chano. Salamat, sis. Ano lang kami dito? 3 nights lang. Meron pa kaming 2 nights. Mamaya hapon, libat kami doon sa Tower B. Kasi mas malapit doon sa MOA. Malapit lang yung lalakarin. Dito kasi mag-iikot kami, maglilibot kami dyan sa labas hanggang doon. Tapos, 26 ng hapon, uwi na kami ni Dos. Uwi na kami ng Bicol. Salamat, sis Arlene. Kaya lang yung wifi dito sis, limited lang. 3 CP lang yung pwedeng mag-connect. Dala ko pa naman din yung 5 CP yung dala ko kasi nga, bala ko ako 'di ba, yung magsasalang din ako sa mga namin. Kaya lang hindi hindi makakonect sa wifi. Limited lang yung wifi, hanggang 3 CP lang yung kaya. Kaya andun yung 2 CP na sa bag lang. Hindi makapag-support. Kaya sulitin ko muna yung mga pag-live. Hindi mo na ako makakaano sa inyo. Makakaronda. Captain Chano, may love shout out, Sir Chano. Thank you. Ito yung main mo, Sir Chano, Captain Chano, or si 74 Chano TV, no? Yun ang main mo. Oo, sisi. Kaya hindi ko magamit yung 2 CP ko. Andun na sa loob lang ng bag. Bala ko pa man din kagabi, magsasalang ako. Wala hindi makapag-connect. 3 CP lang. Pwede. Sabi ko, hayaan na lang. Oo nga minsan lang. Doon sa Tris Mix ko kaninang umaga, ang daming nakatambay. Tapos ganyan, wala na, biglang nag-zero na. Sabi ko, subukan ko dito sa main. Wala naman. hindi naman ni binigyan ng momo. Salamat po sa inyo dyan, Ma'am Arlene, Sir Chano. Thank you so much. Second channel mo po ito, Sir Chano. Sige po. Ayan, may 7 eyes na. Thank you. Sabi ko kay Dos, ingatan niya dito magbukas kasi maliit lang yung space dito. Hindi katulad doon sa Tower B na ang lawak ng room namin doon. Dito, maliit lang. Sabi ko, mag-ingat ka sa pagbukas dito sa baka biglang matapon yung mga CP natin sa baba. Mahirap na. Oo. Kaya sabay nag-live. Sir Chano, kasi nga, una kong ni-live kanina, si Tres Mix ko. Ang daming mumo. Sabi ko, try ko nga dito sa main. Ayun, kanina, wala naman. Pero ito, meron ng 7. Tingnan ko nga dito sa isa. Wala na. 3 na lang. 3 na lang, Sir Chano. Kitang-kita dito yung airplane na nadaan sa taas.
Ayan, iwan ko muna to dito ha. Kasi magano ko, tapusin ko yung nilalabhan ko kasi mamaya lilipat kami. Mamayang hapon doon sa kabila. Sa Tower View. Iwan ko lang po ito dito ha. Thank you po sa inyo dyan. Salamat ng marami. Palipas oras lang para dagdag sa ano lang din, WH. Thank you, Sir Chano, Sis Erlien, Tay Kuniba, thank you so much po. 6 million eyes. Baka mahulog, ilayo-layo ko nga, mahirap na. Nasa 6th floor lang naman kami. Mamaya, doon kami sa dati, 16th floor.
Nag-blend na ako dito kasi wala nang momo. $167 na yun sa saro. And then ko na yung isa kasi nag-zero na. Wala nang momo. Ito yung ilipat kong isa dito sa stand. Buti na lang, nakabili ako ng stand bago pumunta dito. Sis Arlinda, manalang, dana po sa iyong video. Yung isa ko, nag-switch account ako doon sa isang city. Si Tres. May momo. Wala na tayo. Kanina, ang dami doon sa Tres mix ko. Ngayon, wala na. Sinili ko zero na. Wala na. Zero na. Nag-zero. Ayan, maligo tayo mamaya. Ayun, nagsasalita yung momo. Naglalaba ako tayo kasi. Doon kami naligo nung nakaraan. Doon kami naligo sa dulo. Kasi malapit lang yan doon sa Tower B. Sa karamihan tayo ng kondo, alam mo ba? Kahapon, kaya napunta kami dito sa Tower C. Kasi dito yung may bakante. Tapos yung room dito, ang liit. Hindi katulad doon sa dati na sa harap ng MOA. Malapad yung namin doon. Malawak yung mahaba yung room. Dito, ang liit. Pumunta dito yung mga pinsan namin kahapon. Punong-puno kami dito. Yung mga pinsan ko nasa Maynila, kaya yung dala-dala kong pili, naubos nila agad. Kumusta dyan, Tay? Kumusta ang Baguio? Malamig ba? Hindi ako nakatulog kagabi kasi sumakit yung tiyan ko. Alam mo ba, Tay, para akong may din. Para akong pag-uwi doon sa Bicol, magpapa-general check-up. Kasi kagabi, kumain lang ako ng pizza na dala ng aking mga pinsan. Tapos may egg din. Kumain ako. Isang itlog lang naman yung kinain ko. Tapos sinamahan ko din ng pizza. Sumakit yung yung tiyan ko, yung dito sa may abdomen. Parang dito yun sa tingin ko, parang sa ko lang. Parang sa gallbladder, yung sumasakit. Natatakot ako. Alam mo ba, magdamag. Panay yung ko, umiiyak ako kagabi kasi nga, ang sakit-sakit, grabe. Sabi ko, nakalimutan ko pa man din yung iniinom ko doon sa bahay na yung tawag doon tayo, yung binababad sa mainit, gloves ba yun? Gloves ba yung tamang tawag doon? So, para siyang yung nabibili sa TikTok, binababad sa mainit na tubig. Alam mo ba, ninunguya ko lang yun. Oo, tay. Dito lang sa may baba lang na sikura ko. Ang sakit, grabe. Grabing sakit. Na sa likod ko, yung parang sa likod ko din. Grabe. Sa kanan. Hindi siya sa gitna lang tayo. Hindi siya sa kanan, sa lang. Oo, sumasakit pati sa likod. Wag naman, Lord. Oo, tay. Alam mo ba, nag-cleansing ako dati ng lemon, tapos apple, yung biniblender, tapos merong olive oil. Nag-cleansing na ako dati. Kaya lang, ngayon na naman, nararamdaman ko na naman ngayon, kapag ako kumakain ng mga, sumasakit. Sabi ko, kung kailan, bawat punta namin dito sa Maynila, sumasakit. Nung nakaraan din, yung kami nag-samgyupsal ng aking mga pinsan. Halo-halo yung pagkain. Na din yung ko, bawal siguro sa akin din yung kimchi. Ganun din, magdamag din sumakit. Kasi nga kahapon, may mga dalang pizza yung aking mga pinsan. Tapos meron din kaming egg. Wala Tapos sinamahan ko pa ng kape. Yun. Kagabi na naman, dinamdam ko na naman yung sakit. Grabe. Lalo na pag may allergies. Wala naman ako sis na allergy.
Hindi ko lang alam bakit ganun. Ewan ko. Sabi ko, ang daming imagination ko kagabi. Sabi ko, Lord, please, malayo kami sa bahay. Buti na lang, may dala akong ointment. Yun ang pinaghahaplas ko sa tiyan ko, sa likod ko. Grabe, hindi ako makatulog kagabi. Panay yung painit ko ng tubig kasi panay yung inom ko ng mainit na tubig. Tapos yun, siguro mga alas 4 na ng umaga, hindi na ako nakatulog ng maayos. Oo, siguro sis, no? Bawal siguro yung itlog talaga. Nilagang itlog. Dahil hindi na talaga. Hindi na talaga ako kakain nun. Tapos yung parang mabibigat na pagkain. Kaya kahit kaninang umaga, kahit yung sliced bread, parang ayaw kong kumain. Tapos yung may palaman na mayonnaise. Parang ayaw ko, nagkapilang ako kasi sabi ko baka mamaya sumakit na naman. Ang hirap pa man din, no, kapag wala ka sa bahay. Buti kung nandun ka sa bahay. Pag ganito nasa malayo ka, ang hirap na meron kang dinadamdam na sakit. Ang dami ng imagination ko kagabi. Nag-imagine ako kapag lumala to. Saan ako? Saan ako hospital magpapadala kay Dos? My God! Tapos, wala akong dalang Kremil S. Kahit Kremil S sis, kapag nasakit yung yung sikmura, minsan, nag-Kremil S ako. Nag-ano siya, nag, nagli-lessen yung sakit. Oo, kung ramdam mo sa pagkain na sumasama, pakiramdam mo, huwag ka na muna kakain. Oo nga, sisi. Hindi ko naman inaasahan na ganun yung mangyayari. Tapos nagtambay din kami doon sa may MOA sa seaside ng MOA. Kung ano-ano yung kinakain din namin. Mga nginangat-ngat-ngat. Ay, nako, nagkahalo-halo na naman. Bawal talaga sa pagkain. Kahit pag may mga handaan doon sa amin, hindi ako kumakain sis ng halo-halo kung ano-ano. Hindi ako pwede. Hindi ako pwede kumain ng kung ano-ano yung pagkain, yung ulam. Kasi mamaya niyan, yung lundag. Lundag. Ako lang yung nagsasuffer. Ang sasarap ng pagkain, pero maya-maya niyan. Parang hindi ako masyadong natutunawan. Mahina siguro yung no? Ano tawag doon? Gumigiling ng pagkain na. Kaloka. Ayay. Oo sis. Grabe no? Bandawan ko muna yung aking doon. Iwan ko muna to. Ewan ko muna ulit kayo. Banlawan ko yung aking winawashing doon. Dito ko naman Diyan ko naman tutok. Ang pangit. Mas maganda ba doon sa may swimming pool? Si Sinday Mirna, may galaw shoutout si sabi ko kay Dos, dahan-dahan siya dito sa kasi baka mamaya, bigla niyang matabig tong stand ko, mahulog ang CP ko, kawawa si Tres. Mawalan tayo ng pang-vlog. Si Sinday Mirna, thank you si andito na naman ang Dos Hermanas sa Pasay City. Takot ako, baka biglang maano to, oh. Lagay ko dyan. Dito ko yan ko dito sa may Yan, pwede na yan. Si Ate Bel, naka-live din ba? Si It's Japan, Megalob, shoutout. Ayan silipin ko muna si Ate Bel doon sa isa kong city. Nag-switch account ako. Si Sinday Mirna, thank you Sisi. Tapusin ko muna. Ang ingay pa. Malalakas ba yung mga ng mga bata? Ang dami naka-live nga. Sa Ate Ling Gray din, yung isa niya naka-live din.
yung isa niyang second account niya. Ayan, Sisi, iwan ko muna kayo dyan, ha? Pabutin ko lang itong isang oras at mamaya alis kami. Thank you, thank you.
Alright guys, mag-end live na po ang press. Thank you sa mga nandyan.